once again and welcome to the page break. Okay. So, paano ba mag-email sa loob ng Excel? So, madali lang po yun. Punta ka po sa file. Tapos, share. Lalabas po itong screen na to. Dito sa baba, Excel workbook, saka PDF. So, ipapaliwanag ko lang, So, dalawa po yung pwede mong gawin sa loob ng Excel actually para makapag-email. Pwede mong isend yung workbook mo as is or pwede mong i-convert yung file mo into PDF. So, ano bang diferensya nito? Kasi po, pag Excel yung pinadala mo doon sa client mo o sa kaibigan mo, for example, pwede po niyang i-edit pa yung file na yon, yung Excel workbook na yon. Pero pag sinin mo as PDF, ibig sabihin nun, sarado na po siya, hindi na po niya mai-edit yung workbook na pinadala mo sa kanya. At unless, gagamit po siya ng Acrobat. Okay? Sa example na to, gagawin po natin Excel workbook. Pagka-click mo po ng Excel workbook, pupunta po yan automatically sa Outlook. Okay? Kasi kagaya po ng sinabi ko noong previous na video ko, sabi ko po, pag email ang pinag-uusapan, Outlook at Outlook pa rin ang kailangan natin buksan. Okay? So, yung proseso na to, kailangan mayroon kang Outlook. Okay? Pag wala kang Outlook, hindi po gagana to. Okay. So, for example, send natin yung workbook natin kay admin. Tapos, yung pong subject automatically yung file name, yung file name ng Excel sheet ang siya pong magiging subject nyo. So, nasa sa inyo po yan. Kung gusto nyo palitan sa akin, papalitan ko, sabihin ko na lang sales report. Okay? Tapos po, kung mapapansin nyo, wala po yung signature, Lagay po muna natin text. So, let's say, for example, as requested. Ayan. Automatically, o by default po, pag ganito yung proseso na gagawin nyo, yung pong signature ay wala po dyan. So, manually, kailangan ilagay mo yung signature. So, paano po natin gagawin yun? Punta ka po sa insert, then signature. Tapos, click mo yung kung ano yung pangalan ng signature na gagawin mo. Yan po. Then, send. Babalik po siya sa Excel. Ngayon, check po natin. Pinadala natin kay admin. Okay. Ito na po yung email na pinadala natin. Okay, check po natin kung tama ba yung na-receive natin. Click natin. Medyo mabaga kasi may kalakihan po yung email na pinadala natin. O yung file na pinadala natin. So, tama nga po. So, gumana po yung yung proseso na ginawa natin. So, ganoon lang po mag-email sa loob ng Excel sheet. Okay? At kung nagustuhan niyo po itong tutorial na ito, paki-like and subscribe na rin po. Okay? Thank you!